sa puso mo. Kaya't ako'y baliwala sa'yo. Paano na ako? Paano na ang pag-ibig ko sa'yo? Paano nga ba, Bon? Bon? Paano nga ba, Bon? Sino ka, Kuya Jumbo?
เอาบันบัดcó câu tiếng không apa tidak ya jumbo piola pak piola pi Samsung
Teddy. Siningkit. Pepito. Wow! Isang delivery. Baik ka, saan? Siningkit. Jumbo. Magandang gabi mga kadis. Ito yung ating hapunan ngayon. Niluto ko siya ng medyo matagal gamit ang palayok. Kaya yung lasa po nito ay sobrang masarap at malinamnam. Ang tawag namin dito sa Kapampangan, nilagang babing makla. Pero ewan ko lang sa Tagalog o sa ibang lugar. Parang ano lang to, nilaga. Pero ang version po na gulay, upo. Tara po mga kadis, kain tayo. Ayun o, bubusok-busok yun pa yung sabok, babing makla. Bakong kain yung sarting, extra sabok, extra soup. Tabi kayo doon, baka mapasok kayo. Kuya Jumbo.
Yung lugar na naman balog ang agad niya. Adilang awos. Pero aliado. Malunggay yata. Buwan na malunggay. No, dahil nga agad kaya tama si Ago ng tala mayon eh. Punta ka ng tala. May libating agod sa Kapampangan. Kaya ang kwento ng apo. At yung bisitang kay Mercano. Oh. Pero alam naman niya po ko. Nagluto lang ano. Basta nagluto lang sa malunggay. Yung tikman eh. Siyempre, first time yung takman. Oh, ano yung Mercano. Mani man sila yun. Oh. Kaya sabi na mo kita may good. Good. Kaya tinawag nilang agod. Hindi ko alam kung totoo yun, mga gadis. Alam niyo naman yung mga lola at lola noon. Mahilig sila ano, kwento-kwento ng ganyan. Pero makakamiss. Lalo na yung lola ko, namimiss ko. Uli marim daw sabi din naman sa ubo ko. Bilang tsaka bagyo. Mayroon na ako kanina eh. Pansin ako. Malam ka pa ba? Nga ba? Kaya ka. Gawin ba? Yes. Pati ka. Eh. Thank you, Lord. May tawas ka talaga kung sa buong mapaling mo lang, eh. Dito ka. Ning, ito. Sorry nalita ka ng dating. Ang dami nito mga kadisko. Ayan. Tumataba na po sila. Ming, dito kaming. Ming. Dito ka. Dali, bigyan natin yung pusa. Ay, hindi niyo binigyan si Tiger. Gusto ko sana hawakan si ano eh. Si ano. Kaso, hindi pa sila sanay. Bambo. Sobrang sobrang maliksi Bambo dito. Bambo. Ubusin niyo na to. Ubusin niyo na to. Nabusog na sila mga kadis.
Maraming salamat mga kadis sa walang sawang panonood po nyo ng aming mga videos. Ayan. At maraming salamat po sa ating mga nagpapaabot ng dog food para mapakain po natin yung mga kabady natin dito sa may Kawayanan. Muli maraming salamat mga kadis and God bless po. Biyahin na kami. Tara na, Jong. Manas panggamat.